So almost 3.4 grams. Bigla na siyang mayuyupi. Goodbye. Channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. Nandito ako sa may Angeles. Nandito sa may paggawaan ng mga jewelry. Kasi nagpapatunaw kami gold. Yan for the gagawin namin ng sing-sing personalized thing. So papakita namin sa inyo kung paano gagawin. So ayun guys, nagpatunaw po kami. Yan. Video lang na. Kasi papagawa kami ng personalized. Ito picture yung video mo pati ito. Ayan guys. Pag tinatanggal ko video mo. I-upload ko to sa YouTube ko para maraming makapanood. Dito magpapagawa. Oo, tama. Ito po, tinatanggal ko po yung mga ano niya, yung mga accessories, tutunawin po namin. Ayan po. So ayan guys, 24K po. Dahil sa sobrang taas ng uri. Opo. 24K po yan sa ongki namin binili. Tapos naisipan namin na ipatunaw na lang, gagawa ng isang sing-sing. Almost 4 grams po yan lahat. Papatunaw natin. Yung pwesto ni Kuya nandito guys sa harap ng 268 Shopper Mart. Dito sa Mayangile. Yan, ito po si Kuya. Yan po guys, titimbangin. Yung ilang grams lahat. So almost 3.4 grams. Yan, 3.4 grams. Tingnan natin mamaya kung gaano Ulitin natin ulit. Ulitin po. Yan, ulitin daw natin. .4 talaga. Yan. Titingnan natin kung gaano kanipis o gaano kakapal ang 3.4 grams. Glenn Layog. Ayan, hanapin nyo lang guys yung si Kuya Glenn. 45 ka, alias 45. Oh, yan. Si Kuya Glenn Layog alias 45. Dito po sa harap ng 268 Shopper Mart. Sa mga gusto magpagawa dyan, personalized man. O mga magpadugtong, magpahinang, pwede po rito guys. Sa lahat na makapanood ng aming vlog. Para walang gaanong mabawas. Dito guys, mano-mano talaga paggawa. Walang mga machine dito, talagang galing Kuya. Namakso pa. Stop natin ulit.
tatlo. By 24, no? Yan, pagkatapos matunaw, dito na sa molde. Ay, molde. Pampahaba. Parang ilalaparin siya, guys. Parang lalaparin na mahaba. Dahan-dahan na siyang nalalapad. Haba na. So, ayan, humaba na. So, humaba na. Ito palang ginagawa nila, guys. Eh. Ito, mano-mano. Ayan na, guys, humaba na. Oh. Oh, si Humaba na siya. Diba? Galing. Galing, galing, galing. Makanya nakapal pa? Kulang yung size 8 yan. Haba niya pa? May turok na labi. Diyo, kayo may tag-cheese ka lupa nitang kay. Oo. Ano ba nagili nitang kay? Mas maganda, hindi baling makitid. Makapal lang. Opo. Kaya siya sinusukat, guys, kasi kinukuha yung size na 8.5. Tapos kung hindi pa siya makuha, babalik siya ulit rito sa may molde. Diyan, binabalik siya rito. Lalaparin mo na lang ng konti niyan. Konting-konti na lang. Yan, diba? Oo, yan ang yung kapal niya. Ito na uli. Pero paggawa ka sa iba, kung 3.4 to, wala na yung ano, 0.4. 0.3, 10% loss. 10% opo nga. Sabi nga daw nila. 10% loss. What? Ame gogo. Yan, nakuha na yung sukat, guys. Bibilogin na yan. Ka ba naman makakakitang magpagawa ka, magpagawa ka pares ng laban, no? Hindi na makikita. Yun, sasama ko to sa size, sa pukpok. Para tumigas. Opo. Kasi kung isa-size ko na to, tapos konti na lang yung pukpok, malambot. Okay. Kaya dapat nito, i-size natin. Ay wala sa size. Kunin natin sa size sa pukpok. Ang hina ko nito, 40K. Okay. Parang bamboo to. Okay. Hindi naman po yan matatanggal, no? Ay, hindi. Pag nahinang, hindi matatanggal. Tingnan mo yung sa'yo, dalawa yung hinang pero hindi man natanggal.
po yung tubig na yan? 40, ay 14K. Ay, hindi po. Yung Ito, piti, opo. paano yan, papatunaw, Oh, okay. pampakapit, para madaling matunaw yung dito. Yun o. Ayun na. Baga sa, ano, yun ang pinaka-colgate para luminis yung ngipin, gano'n. Ayan, damit, sabon. Size 6 and a half. Tama. Nadikit na Yun, po. oh. Oo, yun. 6 and a half. Opo. Tama, 8 and a half. Malalapad niya. Okay. Para pag lumabot sa size, matigas siya kasi napukpok eh. One, two, three, four, five, six, seven, eight. 8 and a half. Yun. Size mo muna. Okay na. Okay. Yan. Makuha mo yan dito. Oh. Oh. Size, yan yan. Yun, oh. Yan yan po. Kanina guys sa 3.4. So titingnan natin ngayon. Lagunan mo siya. Oh, nung nagawa na siya guys, nako, 3.4 pa rin. Walang Yan na nabawas. siya, walang nabawas. Napakabait ni 8.5 Kuya. size. Napakabait ni Kuya. Sabihin mo Oh, dyan. diba? 3.4. Ayan po si Kuya Glenn. Ay. Yan. Dito kayo magpapagawa guys. Okay. Sa harap ng 268. Oh, 6A. Ako. Kung ilang grams po. Ang pinatunaw nyo, same lang Oo, din style after ng weight. matapos kung anong design yung papagawa nyo. Ito din talaga. Ito na siya guys. Oh. Oh. Tsaka kahit mag 3.3 yan, wala man ano yan eh. Kasi sa tunaw pa lang. Oo, sa Yung tunaw pa lang. 3.4 ano yan. grams, same pa din. Ayan. Kaya Personalized na siya. Kahit atin na lang tayo doon. Ito na. Ayan na siya. Ayan guys, si Kuya Glenn. Dito kayo magpapagawa ano, sa lahat ng mga nakapanood sa aking vlog. Ayan, sa YouTube channel ko. Punta lang kayo rito sa harap ng 268 Shopper Smart. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. That's me again, Paul J. Thank you guys. Bye-bye. Bye!